Mayor Alfe Soriano ng Bayan ng Malasiki. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Govwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Number one pop music station. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kaantabayo, say lawas kaaro tang kapaborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kapusan. SPM Makikitsing, hiagaw na Huwebes Pangasinan Dagupan. Wadyalaso, Saray Balitan Matua. Sa ikabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news. SBM, Saray Balitan Matua. Yaon sasabi kasiksikanan nyo. Ang gamanuntan wala niray panterterter na oran. Delap o bagyo. Lunes hanggang Biyernes, kaya rin sa ilik na ay balay ng kapaborito RJ Jimenez. SBM, Saray Balitan Matua. Ipasabi na sa ilawas yung kaaro kapaborito yung JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kanta betid sa agaw na Huwebes latatin tanagagikpet sa 20 bulan na Agosto taon 2026. Ang kaperom no si Mr. END Engineer Nixon Dakal. Walay requesto ng Secretary John Vic Rimulya na DILG. Labay ito ng DILG Secretary John Vic Rimulya ang tinatawag na Robin Padilla Law na karaniwang tumutukoy sa mga pagbabagong nagresulta sa mas mababang parusa para sa ilang kaso ng illegal possession of firearms. At sa gabay ito ng Secretary John Vic Rimulya, gawon layan non-bailable. Non-bailable lapod sa Ararayaso insidente nagawa at sa loob na eskwelaan involving iray estudyante at ating tanagagi kagauntan. Ngayon, tama ba yung argumento ni Secretary Rimulya? Well, may basihan po siya. Pero, ito may basihan po siya pero hindi sapat na sabihin ang batas mismo ang dahilan ng mga pamamaril. Agaunta na tatang tanagagi.
So ang mas makatwirang posisyon po doon, una, dapat mas mahigpit ang batas sa loose firearms. Kung ang isang taong iligal na may hawak ng baril ay madaling makapagpiyansa at makabalik sa komunidad, maaring magkaroon ito ng deterrence problem. Pero hindi automatic na kapag hindi non-bailable ang offense, mawawala ang shootings. Agauntan. Ito na nga lang araw-araw may nangyayaring krimen, agauntan. Siguro ang importante, dapat matutukan. Dapat tignan kung anong uri ng firearms offense ang dapat gawing non-bailable. Kasi ang sekwanda tatang tanagagik, hindi naman magandang solusyon ang blanket approach. Mas makatwiran ang differentiated penalties para sa una, simpleng illegal possession, possession of multiple firearms, possession of high-powered firearms, possession coupled with another crime, at paggamit ng loose firearm sa krimen. At hindi rin dapat personalin. Ito hindi rin dapat personalin kay Robin Padilla ang issue. Kasi batas ito ng Kongreso. Kung may nakikitang loophole o masyadong magaan na penalty, Kongreso ang dapat mag-amyenda nito, hindi lamang sisisihin ang isang senador. Kasi ito pinakamahalagang tanong. Hindi Robin Padilla law ang dapat tanggalin o huwag tanggalin, ang pinakamagandang tanong. Ang tanong dapat is, nakakatulong ba ang kasalukuyang penalties at bail provisions sa pagpigil sa pagkalat at paggamit ng loose firearms? O kailangan na itong higpitan? Kasi kung ang lumalabas sa datos na hindi sapat ang deterrent effect, makatwirang amyendahan ng batas. Pero dapat itong gawin batay sa datos at constitutional standards, hindi dahil lamang may nangyaring shooting. Agaon tanatatang tanagagi. At saka isa pa, hindi po ito Robin Padilla law, ito po yung tinatawag na Republic Act number 1059. Otherwise known as the Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act na naging batas noong 2013. At si Robin Padilla, hindi po siya ang may akda nito. Ano ba kasi ang nakapaloob sa Republic Act 10591? According to the law, under this law, RA 10591, mahigpit na kinukontrol ang pagmamay-ari ng baril. Hindi sapat na may baril ka, kailangan pa ng license to own and possess firearms or LTOF at kailangang rehistrado ang firearm. Ngayon, magkaiba po dito ang license to own at permit to carry. Magkaiba po yan. Ang pagkakaroon po ng lisensya para magkaroon ng baril ay hindi otomatikong nagbibigay ng karapatang dalhin ito kahit saan. Mag-a-apply ka ulit ng permit to carry. Kanyan magastos. Magastos walay paltog. Ngayon, batay din dito sa batas na ito, may parusa rin po yung mga mayroong nagmamay-ari ng illegal o kayong tinatawag nating illegal possession of firearms. Ang taong may baril na walang kaukulang lisensya o registration ay maaring kasuhan. Mas mabigat ang consequences depende sa uri, dami at kalibre ng armas at kung may kasamang ibang krimen.
At mas mabigat yung parusa kapag ginamit ang loose firearm sa ibang krimen. So ito ang napakahalagang bahagi sa usapin ngayon. Hindi lamang possession ang tinitignan. May karagdagang consequences kapag ginamit ang loose firearm sa paggawa ng ibang offense. Kaya sa ito po datatong tanagagik, kapag sinasabi ngayon na Robin Padilla Law, maaaring pinagkakabit ng mga tao ang kanyang dating kaso at ang kasalukuyang firearm legislation. Pero hindi naman dapat sabihin na ganun kasi hindi naman siya ang may akda at saka hindi naman nakapangalan sa kanya yung Robin Padilla Law na yan, nagauntan. Ang tanong nila mga kapaborito kung non-bailable ba, mawawala na yung krimen, mawawala na yung mga shooting incidents? Kasi yun ang parang pinamumukha ni Secretary John Vic Remulla na kapag ginawang non-bailable ang pagkakaroon ng baril illegally, parang hindi na magkakaroon ng shooting incident. Hindi na magkakaroon ng barila. Nagaunta na tatong tanagagik. Nakukuha niyo yung punto, na kapag ka ba non-bailable na yan, mahihinto na yung mga krimen na nangyayari sa ating bansa? Parang mahirap paniwalaan. Parang mahirap paniwalaan po yan, mga kapaborito agauntan. Although sinasabi nila may punto siya, pero hindi dapat maging isang blanket rule na lahat ng illegal possession ng loose firearms ay gawing non-bailable. Siguro ang mas tamang approach ay mas mahigpit na classification. Of course, bakit ba may argumento para gawing non-bailable ito? Kasi sa kasalukuyang batas, RA 10591, ay may mabibigat ng penalty. Halimbawa, ang illegal possession ng isang small arm ay 8 years and 1 day hanggang 10 years ang punishment. Agauntan, penalty po niyan. Habang mas mabibigat ang penalty kapag marami ang baril, light weapon, o may aggravating circumstances gaya ng loaded firearm. Kaya lang, ito naman yung pinakamahalagang punto. Sa Pilipinas kasi, bail is a constitutional right before conviction. Maliban sa offenses na punishable by reclusion perpetua kapag malakas ang ebidensya ng guilt. Kaya hindi maaaring basta sabihin ng Kongreso na lahat ng illegal possession of firearms is non-bailable nang hindi isinasalang-alang ang constitutional standard. Di ba? Sa kainiditan lang tiyatatang tanagagik, Sa ikwanda, bottom line is, oo, may mga loose firearm offenses na dapat maging non-bailable, pero hindi magandang gawin na non-bailable lahat. Ang mas matibay na solusyon ay risk-based o mas mabigat ang krimen, mas mabigat ang bail at may criminal liability din sa gun owner na pabaya sa safekeeping. Tulad nung nangyari doon sa bata, gaunta na tatang tanagagik, antoy ginawa tumay tatay, hintilak tulabat daluganan, inlugan tumay ugaw.
Agay latag tumala na Emmanuel. Ato So, yun nga ang tanong natin mga kapaborito. Ato no non-billable, will it stop the krimen na nangyayari? Definitely, hindi. Agaon natatang tanagagik ito Ay, agi. Wala actually sunan share at si katayatatang tanagagik. Sa tanso agawa ditan at sa tay latest ya shooting incident. Anto sumarakap ya solusyon ditan. Ay ibasak at si kayo ya taten tanagagi ka. Atan so agawa at Ateneo di Zamboanga school shooting. And sa may August 18, August 18, 2026. Yan iner at sa may Sakaya High School student awit to sa Sakaya Glock 22 40 caliber pistol mounted on a Ronnie kit. Ya si katuya so inusarton impamapaltog at loob na eskwilaan. Say suggestion dataten tanagagik, whichever may be the reason, the short-term solutions are readily apparent. Ito po yung mga solusyon na sinasabi po nila. Una, dapat every school must have an armed, dapat yung meron silang armed uniform security guard. Practically, all big schools and universities in the Philippines in the Metro Manila area have security guards. The security guards are on watch at the school entrances throughout the school day, and especially during school hours and at dismissal where the gates are closed and partially open only for exiting students and their parents or teachers. No student or parent or visitor can go in or out of the school except through security. Some schools like LaSalle Green Hills have airport-type X-ray scanners where all bags are scanned and checked by the guards before entry. At tayo may scanner ya usaran dad airport at ating tanagagik marakap man. No kumon, pero mabliman balot anto No kumon, equipped iray aminya eskwelahan tayo sa tan scanner. Kasi no amay iiterdan amay detector mabayag ni. Siyempre sansan sako yun iloob na loob na bag may scanner gaon tanatatin tanagagik pero no amay x-ray di ba naninyo dyan airport no before you go on board the airplane idalandad sa may scanner may bag mo agauntan nanang di man nata no walay illegal kontrabando o di no walay firearms si wadman not allowed to be carried inside the plane agauntan natatan tanagagik nanang di man sa may x-ray bali-bali kumon no amin niya eskwilahan wali umandan klase na machine agauntan ma-plus idalandalabat lami bagi no walay na-detekto untitit walang man suga jad saray molmat ya usaran dataten tanagagik no walay na-detekto mat untitit mat siguro marakap mat iman. Natambalat sa agawa kasi sa aming ugaw akalimugan at luluganan si katumay sa kaya loophole. Dapat kahit na nakasakay sa sasakyan sinita pa rin, tinignan pa rin pagbaba niya sa sasakyan dapat sinita yung kanyang dala. Agaon tanatatan tanagagig. Ito pa, suggestion nila. Parents of school children should secure their firearms in such manner that they are inaccessible to children. This is basic in gun safety. This is regardless of whether
the guns are privately licensed or government issued. Siya sa may agawad sa may inmunan shooting incident. Paltog na sa kaya policewoman. Natanlamot, paltog na sa kaya walad kosto matateng tanagagik. So somehow, may laxity sa gun safety. Proper gun storage could have prevented both the Tacloban and Zamboanga shootings for an average of 100% prevention rate if implemented. Kung sana, sa ibagabay ito ibaga, tatang tanagagi, kung sana atumbok naman so basic gun safety at tatang tanagagi, wala sanang ganong shooting sa Tacloban at saka sa Zamboanga. Nathan, parents who negligently allow their children to use their guns in a school shooting should be criminally charged. Should be criminally charged. Tapyan jaruntan, wale panmarmaran met nasaray ateng. Yagda basta-basta, igagaton labat iraratan niya firearms, panong nang sare ugugaw. At antay lara tayo ugugaw. Maminsan out of their curiosity ay sali ang damot. At ang labak lanti ta ang gapoy training da no sinali da agdan no panon to sugawon da gauntan. Sa kining suggestion da this time siguro sa ikwanda amin eskwelahan should implement active shooter drills among their students. This is a reality that our schools have to face in this generation. Kwanda. San sa kini, more importantly, dapat yung mga parents at mga teachers must investigate and heed the warning signs of bullying, lonesomeness, depression, irreligion, plans in academics, aramay mamu problema at grades da, and family issues. Malaking factor din po yung family issues. Unlike in previous generations, mental health is now a major issue among our youth. In this fast-paced world, stress is unavoidable and more than half of families break apart, giving rise to possible juvenile delinquency. Diba sa ikwandaman lanti, discipline starts at home. And the family is the most important unit at sa kaya gobyerno agauntan. So napakalaki ng role ng pamilya. Sana we will learn from these lessons. We will learn from these lessons para wala nang mangyari na dumating pa sa punto na yung mga bata ayaw nang pumasok sa mga schools kasi natatakot na sila for their safety. Pero sa kwanto may psychiatrist, tayo babagada walay influensya to tay Roblox. Sa kwanto ng Dr. Randy De Losa, sa psychiatrist, he cautioned against directly linking online games to the recent school shooting, stressing that playing online games alone does not make someone likely to become a shooter, as violent behavior is influenced by multiple factors. So, maraming faktor kung bakit nagiging violente yung bata, hindi lang sa paglalaro ng online games. Si katutan, si babaga, natan ng Dr. Randy De Losa, yasakaya psychiatrist. Sa kwanto, there are many Counter-Strike players, Roblox players, but they don't necessarily become shooters.
SBM, saray balitan matwa. Sa ikabusol na saray MBTF, managbalitay tilatan fake news on tuloy, kaya rin inasaren pakabatan pa imano malalapuni at saray manangang tabay. Ang puta-putang Iren Balita. Ang nagutos po sa akin na i-release ang pera na 125M ay si Ma'am Sara Duterte. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Hawak mo ang beat. Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Want to escape the hustle and bustle of city life? Look no further than the River Palm Hotel and Resort, your premier destination for affordable luxury in Pangasinan. Nestled in the heart of Barangay Banyaga, Bugalyon, our hotel is surrounded by the breathtaking beauty of the Agno River. Our haven for comfort embodies the essence of Southeast Asian hospitality. Whether you're seeking a romantic getaway, a family vacation, or just a peaceful retreat, the River Palm Hotel and Resort is the perfect choice. So what are you waiting for? Book a tranquil experience where unforgettable memories are waiting to be made. For reservations and more information, visit our Facebook page, River Palm Hotel and Resort. Your home by the river awaits you. Talaranan sa paboritong herbal ng bayan. E-Karma Health Option. Kaiba sa paboritong doktor. Dr. Glenn Soriano. At programan Early in the Morning. Alas 7 hanggang alas 8 na kabusan. Kada Sabado. Jalaban at paborito yon istasyon. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. E-Karma Health Option. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ha? Grabe, gimagana ka ah. Mari, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi dito ang pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mari, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palit-palitan, ha? Saka, nandyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mari. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayer Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Ika-100 taon ng pagbibigay serbisyong pangkalusugan ng Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat.
DJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. DJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radyo Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tanjat intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulok, Kaantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SBM SBM is brought to you by Mars Restaurant, Galila, Mangantila, and Mars Restaurant. Matatagpuan sa Rufinas Square, Binmaloy, Pangasinan, just along the highway near Dagupan City. A perfect venue for a dinner date. Mars Restaurant. Come hungry, live happy. Lumaban ka bayan, kung binmali, may pag-asa pa para bumangon at magkaisa. Tumindig ka bayan, kung binmali, hawak kamay nating harapin ang maayos na bukas at ihatid ang serbisyong agad maaasahan. O bayan, kung sinilangan, hindi ka nag-iisa, hindi ka iiwanan, ika'y sasamahan magpakailanman. Mahal kita, o bayan, kung binmali hanggang sa dulo ng walang hanggan. SBM, Saray Balitan Matwa, say kabusol na Saray MBTF, managbalitay tilatan fake news, son tuloy at ating tanagagik, kantabay ni say lawas yan karo kapaborito yo JCB, Joseph Kanilang Bakani. Alas 9:36 laso oras at ating tanagagik. Hello, good morning kay Sir Sarlo Gonzales, kay Sir Maxi Solis, kay Sir Danny Caras ng DWC Joyce Enterprises, kay Madam Emma Lipio, ang presidente ng senior citizen ng Barangay Basing. Siyempre, yung tamat at sigaradi Nana Bihing, Nana Conching, Nana Perla, at ang si Kagawad Esperanza. Sa ikwanto ng Sir Jerome Antinorio, belated happy birthday kuno at kinan Sual Pangasinan Mayor Liseldo Dong Kalugay. Successful kuno may agawan bloodletting project da. More than 200 plus. More than 200 ay dala, bag na dala sunala da. Bugalyon, Pangasinan is declared under state of calamity. Special thanks to Professor Modesto Ballesteros at Unlimited Yasopas Tan Aros Caldo Quantumat. Maribali-balitan ay Sir Jerome, ang mabalat uuputan. Ikaraan mo ray aroma. Natan, wala i-share ko palabat at ating tanagagik. Taong latilad sa imikadwan tekap na Saray Balitan Matwa, sa Matuan Lik na Binmalay, no sari ateng, duga-duga tawatan at kabkaabangan yun ni ire anak yung ibang at yura no pantoy gawon da, no wala rati untan yung insidente na shooting incident at loob na eskwilaan. Sa manunan dapat yung gawon da, batik ira. If you have a clear escape route, leave immediately. Pero napag plano yo'y exit plan nyo, exit path before moving. Leave all personal belongings behind. Agkila awit ang pulyan nyo larat bagyo. Then, help others escape if you can safely do so. Call 911 as soon as you reach a secure location. Secondly, if escape is impossible, secure your area out of view. Lock doors and build heavy barricades.
Repura tayo cellphone nyo, turn off the lights, and remain quiet. Keep away from windows and glass partitions. And then call 911 only when it is safe to do so. And number 3, as a last resort, defend yourself aggressively. Disruption is key. Throw objects and use improvised weapons. Commit 100% to your physical actions. Fight relentlessly until the threat is neutralized or help arrives. Sikaratan. So, ibangat ki pa. At sari ugugaw. Just in case. Just in case. Weather update muna tayo. Bumibilis po ang pagkilos ng bagyong Neneng habang dumaraan sa karagatang malapit sa silangang baybayin ng Taiwan. Nasa 390 kilometers north of Itbayat, Batanes na po ngayon si Neneng na may lakas na 45 kilometers per hour at bugso na 55 kilometers per hour. Kumikilos po ito pa westward, northwestward at 30 kilometers per hour. So asahan ang maulap hanggang maulang panahon sa Pangasinan dahil sa epekto ng pinalakas na habagat. Magiging maulan o maalon din ang karagatan na maaring umabot sa 3.0 meter ang alon sa western seaboard at hanggang 2.5 meter sa northern seaboard ng Pangasinan. Kaya mahigpit na pinapayuhan ng mga mangingisda at mga operator ng maliliit na sasakyang pandagat na mag-ingat at iwasang pumalaot kung hindi ligtas ang kondisyon ng dagat. Walay abasak at social media post atatang tanagagik ditan at bali na binmalay say kwantuy ay sa kiyaman ngaray Sunday. Isan tabi nyo muna yang bangayan ninyo. Taong bayan muna unahin ninyo. Kung wala kayong pagkakaisa, walang magandang idudulot sa taong bayan. Taong bayan ang naglagay sa inyong posisyon. Magkaisa kayo, hindi pamumulitika mga nasa utak ninyo. Ano man yung tulong na binigay ng itaas, pera ng mamamayan din yan. Pinagkatiwala sa inyo para magamit sa magandang paraan at makarating sa nangangailangan. Imbasak ta nagagik ta bali-bali mensahe to. Reaction to sa kaya aya sa kaya tagabinmali angang kuya. Sikatutan so reaction to at sa tay umpapaway at social media natan yasi nga ubatan. Walay nagagawan debatian at social media ditan at balay na binmalay. Ta no nanunutan nyo atatang tanagagig at wala man so post, wala may impost to at sa may Facebook page to ng Councilor Ikong Francisco atatang tanagagig. Yadjad sa may post to at sa kwanto di man at sa may post to atatang tanagagig sa kwanto niya ay kabaluyan, kwanto narito ang video kung paano po tayo sinisiraan sa gitna ng kalamidad imbis ibigay na agad ang kanilang pensyon ay kailangan pa magsalita at manira ng isang tao. Masama na po ang panahon at masama na rin po ang nangyayari sa atin dahil sa patuloy na pagbaha at pag-ulan. Ngunit may isa po tayong kababayan na imbis na karamay natin ay ginagamit ang posisyon upang siraan po tayo. Noong nakarang araw ay may tumawag po sa atin. Meron po siyang binanggit na pangalan pero hindi ko na rin babanggitin. Pero ito pong taong ito is former OSCA head ng Binmalay na sa kwanto atatang tanagagig
itong former OSCA head ng Binmaley na laging sinisiraan nitong nakaupong OSCA head, kwanto? Ng Councilor Ikong Francisco. Na laging sinisiraan nitong nakaupong OSCA head na lagi sinasabi niya na laging tulog ang mga senior noong sila pa ang nasa posisyon. Sila po ay tumawag po sa atin na humingi ng tulong na kung pwede mabigyan ang mga presidente ng mga senior citizen sa bawat barangay dahil 4 months na delay ang kanilang sahod. Hindi pa nila nakukuha. So sabi ko naman, tatawagan ko, may tatawagan daw siyang mataas na opisyal na ipakiusap na matulungan yung mga presidente. Agad naman po tumulong yung taong yon, kaya't kinuha ko na ang mga food packs gamit ang aking sasakyan upang agad makatulong sa kanila. Ang gusto ko lang po ay makatulong, maihatid ang kaunting tulong galing sa naturang tao, hindi na mamumulitika dahil matagal pa po ang 2028 taliwas sa sinasabi ng OSCA head. Malinaw na malinaw ang aking motibo, ang tumulong sa humihingi ng tulong dahil ganyan po ang aking pagkatao. Kilala po ang aming pamilya sa pagtulong dahil hindi naman po kami mayaman sa pera, ngunit mayaman sa pagtulong. Sana huwag nila siraan ang isang tao na ang nais lang ay tumulong. Kahit ako rin, gusto ko lahat mabigyan, sino ang ayaw magbigay. Pinost ko po yan dahil gusto ko ipakita sa ating donor na napunta sa tamang tao ang aking hiningaan ng tulong. Isa pa, nirespeto kita, pinatawagan kita kay Konsehal Mito Sison bago ko ipaabot yung ni-request ni former OSCA head. Sana alam mo din, rumespeto, binabaha na nga ang ating bayan, imbis ayuda ang ibigay natin, paninira pa sa isang elected official ang ginagawa mo. Overall, kwanto matuto po tayong huwag manira ng kapwa-tao o magpakalat ng fake news. Si Katutay Kabkabusul na SBM, agauntan. Ako ba ang gumagamit para mamulitika o ikaw ang namumulitika magmula umpisa dahil kakandidato ka? Bakit hindi kami invited sa payout ng ating mahal nating senior citizens? Kami ang nag-approve ng pundo na tinatanggap nila. Miyembro ako ng Committee on Senior Citizens. Bakit si Konsehal Mito Sison ay siya mismo chairman? Bakit hindi mo lang ma-invite? Dahil konsehal siya. Si Katuya Gagik, so sa may mensahe ito, ng Councilor Ikong Francisco at sa may Facebook page to. Natan, dengdengdengalan kumot may video agagik, tawalay video tuya Dengdengdengalan kumot may video, at singa nai-emphasize di man at atong tanagagik, wag mamulitika. Parang ganon, wag mamulitika. At bali-bali ko muna iparungal ko sa kayo, pero manununutak partner? Manununutak. Pero hindi lang kulay parungalat si kayo. Just to be fair. Just to be fair at ating tanagagig. Actually, wala mat suubat to may tutungbukan.
marakap mo't may wala mo't subato kang kukumon to may tutumbukan nan Councilor Ikong Francisco. Yasay kwantum jay atatang tanagagik sa ating kababayan, gusto kong linawin ang post ni Honorable Councilor Jericho Francisco na yung pinadala na video sa kanya, dapat mag-usisa muna bago mag-post kwanto. Itong video isang paglilinaw sa unang Facebook ni Konse Ikong kung saan nagbigay ng tulong sa mga 33 barangay Baska president na hiningi sa donor. Isang paglilinaw dahil may mga ibang Baska president na nagtatanong sa akin at mga ibang senior bakit hindi lahat, at inuna ko yung mga presidente at ibang OSCA head ng Pangasinan. Kwanto? Na hindi po dumaan sa OSCA yung binigay ni Konse kung hindi sa FISCAP ng Binmalay. Nagkamali lang yung text ni Konse, kaya ko po nililinaw. At di po ako naninira dahil hindi po ako politiko. Ako ay isang public servant bilang OSCA head ng Binmalay at bilang Pangasinan President ng OSCA. Ito po ay paglilinaw sa post ni Councilor Ikong na unang post at kung pangalawang post ngayon lang niya binago. Kwantura si Katutan Subatmat nasa may sakay. Kanyan si Katuman so reaction to ay ng Sunday. Pero denggalan mo man, so sa may video at atong tanagagik, may punto rin. In fairness, may punto rin si Councilor Ikong Francisco at atong tanagagik, agauntan. Kasi, unang-una sa lahat, yung pong pinamahagi na ayuda para sa mga presidente ng senior citizen sa FISCAP ng Bayan ng Binmalay, it is through the initiative of the good councilor. It is through the initiative of the good councilor. Pag-usapan lang natin, it is through the initiative of the good councilor. So, ang intention lang niya, gusto niyang magkaroon ng kasagutan, matugunan yung request ng former OSCA head. Kasi may request. So dahil may request, he being a councilor, member of the Sangguniang Bayan, kumilos siya para maibigay naman niya yung tulong na hinihingi ng mga presidente ng FISCAP o presidente ng mga senior citizens sa iba't ibang barangay. So, ibig sabihin, kapag dumiretso sila kay Councilor Ikong, ibig sabihin, for their own consumption, para lang sa kanila, agaon natatang tanagagig. So, clearly, it does not involve the OSCA office. Agaon natatang tanagagig. Supposedly, dapat wala ng papel. Kasi personal request ito eh. Personal request, agaon natatang tanagagig. Kaya lang, ayon kay Councilor Ikong, yun na. Kasi ang isa sa mga sinasabi, bakit hindi pinadaan sa OSCA? Ang tanong naman ngayon, pwede bang lahat ng mga request, lahat ng benefits para sa senior citizen, dapat bang malaman ng OSCA? Dapat bang halimbawa may private individual na gustong tumulong sa mga senior citizens, kinakailangan talagang ipadaan sa OSCA? Meron ho ba tayong ruling na ganun? Na lahat na lang ng bagay, paalam muna natin sa OSCA head? Di ho ba? Tanong lang po natin ha, now correct me if I'm wrong.
Pero sabi ko naman, kung in a private capacity, bakit kinakailangan pang ipadaan? Gusto mo direkta ka ng tumulong sa mga gusto mong tulungan. Kasi pag pinadaan mo pa sa OSCAHED, then dyan napapasok yung pamumulitika. Agauntan. Dyan napapasok yung pamumulitika because alam naman natin na yung OSCAHED is very close to the local chief executive. Pag pinadaan mo dyan, naturally, mayroong mga i-invited guest na naman. Mag-i-invite na naman ng guest magsasalita sa harapan ng taong bayan. And that is again, papasok na naman tayo doon sa sinasabi ni DILG Secretary John Vic Remulla na in violation of the anti-EPAL law. Agaw na tatong tanagagi. In violation again of the anti-EPAL law. Kasi pero Los Benos, marami po, may mga ganyan na mga leaders na they love to speak to the people. Gabagabay din man salita darapan na to. Ang distribution lang bungat na sa may tulong, mulagya tulong para at sikara. Labalabay daso sa may yasikara mismo, meron pa nga akong nakikita dyan na ibang official umakyat pa sa truck, nagbuhat ng tumulong sa pagdidiskarga. May nagdidiskarga na doon. Tumulong pa siya just to show. You see? Yan yung mga strategy. Agaw tanatatan tanagagik. Tapos, kaya namang iabot na lang ng mga empleyado. Nakikialam pa na mag-abot. Makais-isturbo ni agaw tanatatan tanagagik. So these are things na hindi magandang tignan agaw tanatatan tanagagik. So ang tanong natin, dapat ba na ipaalam lahat? Kasi daw, naiinggit daw yung iba. Simple lang naman ang sasagot mo dun Para sa akin ay hindi po ako yun. Hindi ko po request yun. Request ni Councilor. Kaya that's for Councilor, not for me, not for OSCA. Ganun lang naman yun Pero yung sasabihin mo pa kasi na dapat padaan sa inyo or dapat ganito, ganyan, yun na yung sinasabi ni Councilor Ikong na pamumulitika. Correct me if I am wrong. Pero mabata-batar kasi sang kabasamat. Agauntan. Akin tanong untan irat wala rin unya kasi at mambunugan at pangkukulkulan ni kasi Singa may entitled kayo maong dapat si kayo manunaan mo at yamang ibunog ito Ay, okay. It's another day, it's another matuan liknay binmalay huwag kang susuko. Manindigan para sa maayos na bukas. Manindigan para sa isang serbisyong tunay na masahan. There ain't no mountain too high to climb and there ain't no mountain too heavy to move. Diyan sa'yo manuntumbok minuto at ating tanagagik, naringalan nyo may bumalik ka na. Ay balbalag request wala ray totoo ditan at balin na binmali pianap dala so sa may serbisyong agad maasahan. Naguno yan, naringalyutan Akala pa kantabay lang mula sa ilawas yun karo kapaborito yun JCB, Joseph Kanilang Bakani. Kantabay team at the technical side si Mr. END, Engineer Nixon Dakal. At abayan na susunod kaagad ang punto por punto kay Atong Remo. Dito lamang sa number 1 pop music station ng lalawigan ng Pangasinan, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, Paborito.
mapunta, saan ka man patungo, lagi kang naaalala sa iyong mga nagawa. Binago mo ang bayan, binigyan mo ng buhay, dahil sa paglilingkod mong agad maaasahan. Naging matibay ang bayan ng Binmalay. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang Binmalay. Muli mong iparamdam sa amin ang serbisyong agad maasahan. Ginising mo ang bayan, pinaunlad mo ang Binmalay. Binigyan mo ng lakas at sigla na tunay na makulay. Ang iyong mga ginaway, isang patunay na ang mahal mong bayan ay kaya mong ibangon sa isang serbisyong agad maaasahan. Sige na, bumalik ka na, ikaw ang inaasahan. Ituloy mo ang iyong laban bilang ama ng ating bayan. Sige na, bumalik ka na, balikan mo ang Binmalay. Muli mong iparamdam sa amin na serbisyong agad maasahan. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Programan magipasabi na Saray Matuan nagagawa ed balay, probinsya, bansa, tandyan intiron mundo. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Kaulo, Kantabayo, say lawas kaaro tangka paborito yo. Joseph Kanilang Bakani. SPM Saray Balitan Matua ed Radyo Pangasinan. Lunes hanggang Biyernes, alas 9 hanggang alas 10 na kabuwasan. SPM Kapaborito, merienda la!